So, ayan. Hey everyone! Welcome back to my YouTube channel, Filipina and Turkish vlog. Today is April 4, 2021. And for today's vlog, we're gonna unbox my Canon G7 Mark II. Yes, I'm so excited guys to open this box. And I bought this from Amazon. I'm super excited today na makauwi para nga makita ko na tong camera na to at para matesting ko na siya. And I really proud of myself kasi nga at least nabili ko na siya. And pangarap ko talaga itong makabili ako ng camera para naman sa aking vlogging. Yeah, vlogging. Para naman sa aking vlogging guys. Yan. So para meron tayong alternate camera aside sa aking smartphone kasi it's been 2 years ko nang ginagamit tong aking cellphone at super used siya and yung battery niya ay medyo mahina. And also kapag nagbablog ako tas biglang may tatawag or may biglang magme-message, so no-notify siya dun sa cellphone ko. It's really hard to vlog with your phone. So yes, so kaya nag-decide naman ako na bumili. So nakaipon-ipon naman tayo ng konti. Kaya naman bumili na po ako. Actually guys, marami itong argue na nangyari sa aming mag-asawa para lang makabili ako nito. And hindi ko makuha yung approval niya na okay bumili ka. Kahit pera ko naman guys, ayaw niya kasi ako nag-waste ng pera na yung mga hindi ko naman kumbaga ayaw niya ako nag-waste ng pera lalo na kung hindi ko naman talagang kailangan. But this time, yes, finally I got it and finally I bought it. So wag na natin palagalin guys para hindi na kayo mainip sa aking video. So yan na. And I already opened guys this box. So hindi na ako maghahanap ng gunting kasi umakyat ako dito sa studio para walang abala. So yan, it comes like this. And nilagyan nila na itong mga paputok na mga plastic bag. And anyway guys, ito is hindi po brand new na binili ko. Kasi kung brand new na binili ko, napakamahal. Like, nasa 80,000 yen or 82,000 yen yung brand new. Ngayon, itong binili ko guys is second hand lang siya. And wala siyang original na box. But ang presyo nito is 42,000 yen. 42,000 yen without yung shipping niya, tas yung tax niya. So, inabot na siya ng 45,000 yen. This is it! So, yan. Ganyan nga siya. Na nakalagay lang siya dito sa plastic na may mga papindot-pindot. Nakasafe lang siya pero wala nga yung original na box niya. Sana maganda siya talaga. Sana wala siyang problema. Binasa ko naman yung description guys na ang sabi is very good, ano daw siya, very good pa siya, kumbaga wala siyang problema. So, hindi kasi natin afford yung, what is called? Hindi ko kasi afford yung brand new nito, kaya naman nag second hand na lang ako. Ito yung camera niya. And then, guys, ito yung camera. And then, dumating is, may ganito siya pasulat. Ewan ko kung anong nakalagay dito. Ita-translate ko na lang siya mamaya, no? Ito yung charger niya, tsaka ito yung charger niya, guys. Ito. So, magkasama na siyang ganyan. Mukha naman siyang bago, pero tingnan natin, no? And then, with 2 battery. So, ito yung battery niya, parang kasing laki lang siya ng, parang ano, yung battery dati ng Nokia, ng 3310. Eto, ganun lang siya kalaki. Tingnan nyo. Dalawa siya. Kaya siya ang pinili ko kasi may mga tig po 41, may mga tig 40,000, 39,000 yung second hand guys. Kaya lang, isa lang yung kasamang battery. So, I was thinking kung bibili ako nung separate na battery is nasa 3,000 yen siya. Kaya, ito na lang yung pinili ko. Nakasave pa rin ako. Kasi at least, dalawang battery. So, kung malobat na yung isa, mayroon na akong kapalit, diba? Hindi yung charge ng charge. Okay. May kasamang ito, yung manual niya, na may siguro may mga English dyan. So, ito yung kasama niya lang. And then, may strap pala dito, guys. May strap na may strap dito na kasama. Charger at dalawang battery. Then, ito na yung ating camera. Ang camera natin ay ay my God! Guys, wala siyang box pero para siyang bago. Oh.
guys. Ayan na siya, guys. See? So, dito, right here, may nakasulat na CANON and then G7x. And then, tingnan natin. Yeah, wala naman siyang mga damage. So, may mga maliliit lang siyang scratch. May mga maliliit lang siyang scratch right here and then here. And then, aside that, wala na siyang nakalagay. Wala na siyang scratch. So, right here is leather. And itong camera na to, guys, is kagandahan dito is Wi-Fi. So, kung halimbawa at magte-take ka ng photos or mga video, so, madaling-madali mo siyang i-share sa cellphone mo para ma-share mo na agad sa Facebook, diba? Yung mga photos mo or yung mga video mo na gusto mong i-edit. Kung gusto mo sa cellphone ka mag-i-edit. So, ayun, napakadali lang niya, guys, kasi Wi-Fi siya. And then, dito naman, guys, yung on and off niya. And then, dito sa gilid, ito yung sa charger. And kagandahan dito din, guys, touch screen siya. And yung ano niya, guys, napakaliit lang niya. And then, napakagaan lang niya. So, kayang-kaya mo kahit ilagay mo siya sa bulsa mo, pwede mong ilagay sa bulsa mo. Ito yung lalagyan naman ng battery dito sa taas. Ito yung lalagyan ng battery at saka yung kanyang SD. At saka yung kanyang SD card. So, open na natin, mga inday. Ayan, lagay natin si battery. So, wala pa tayo ngayong SD card. So, bukas pa siguro darating yung SD card natin. Kaya naman, madali lang din siyang isara. Madali lang siyang o-open. Tapos, ilalak mo siya dito. And then, dito pala, guys, yung kung gusto mo siyang ilagay sa tripod, ito yung lalagyan niya. Ito yung kabitan niya, no? Okay. And then, dito yung pindutan, kung saan mo siya i-click. And then, dito yung kung saan mo siya ita-transfer, scan, automatic, photos, video, dito. So, tapos, itong screen niya is flip siya, guys. Napi-flip siya. Maganda niya. So, especially kung magbablog kayo, makikita niyo yung sarili niyo. Tapos, pwede mo siyang i-flip. So, ganyan siya, guys. Pwede nyo siya dyang i-flip na ganyan. So, makikita nyo yung sarili nyo. So, flip siya. And then, buksan na natin, mga inday. So, nakikita nyo ba? Tapos, dito pala, guys. Tapos, dito sa taas dito, ito yung kanyang flash. Ito yung bukasan niya. Ayan. So, buksan natin, no? Ito siya, oh. Ayan. So, ganun siya. Kunyari, magte-take tayo ng video. So, yan. Nakaharap na yan dyan. So, yan na. Oh my God! I'm so happy! Hindi ko pa magamit yung video niya kasi wala pala akong memory. Bukas pa siguro o sa makalawa pa darating yung memory ko. Alright, guys. That's it for today's video. And thank you so much for watching my vlog. See you sa aking next video. At ang gamit ko na itong aking CANON G7x Mark II. You don't even see me. I'm hanging around, wasting time, hoping that you drop by. And I don't pretend to know what you want. I don't even know what to say.